Yun, isa pang napakagandang gabi sa lahat guys. At nandito po yung kompletong-kompleto guys. Parokya ng Edmar guys. Ayun po. Ayun po. Parokya ng Edmar guys. Yan, parokya ng Edmar. Yan po yung mga vocalist guys. Napakarami po niya. Ayun pa, tunay na vocalist guys. Yan, real vocalist. Ito po guys. Ano ba? Yan na. Ano, umpisa mo na. Yun, shoutout sa mga fans natin dito guys. Yan. Ayun guys, inuumpisa na po guys. Lakasan mo. I don't care how long it takes. As long as I'm with you, I got a smile on my face. Save your tears, it'll be okay. And I know if you're here with me. Don't let me go. Ano ba yan? Parang patay. Magingay! Ganyan yung kanta eh. I could live like every memory again. Kantahin mo! Patay mo na, Em. Time nang realize ang Di mo ba alam? pag-ibig ko sa'yo Patay tayo dyan. hanggang huli. Yung guys, tinagalog version na po guys. Ang parokya ng Edmar guys. Grabe po guys. Bago, Guys. and if it's right, wala akong pake kahit na gaano katagal ang paghihintay sa'yo. Grabe talaga guys. Ang lupit. On the spot yan guys. Kahit na mamuti ang mata, wala akong Buko na lang, buko. Grabe naman yun guys. Dahil na on the spot tinagalog guys. Ang lupit. Rabo ko ya, buko. Ayan, kung kailan naman... Halaga naman, halaga. Yun, talaga. Ano, yun na yun? Parang Yung pang rockstar talaga. Sweet child of Ako naman mine. po. So... Ulan. Yun nga po guys, hanggang dito na nga lang daw po guys. So, that's all for tonight guys. Peace out.